Una po, ihalo po natin ang ating kape sa ating malinis na tubig. I-set aside po muna, tapos ihalo po natin ang ating 3 teaspoon of baking powder sa ating flour. This is for our dry ingredients. Sunod ay ang 1 teaspoon of baking soda at ang 1 teaspoon ng salt. Sunod ay ihalo ang 1/3 cup ng powdered milk at ang 1 cup of cocoa powder. Ang cocoa powder po na ginagamit ko ay ang Dutch cocoa powder. Haluin lang po ang lahat ng sangkap. Halo lang po ng halo hanggang sa maging smooth po ang inyong dry ingredients. Sa separate naman po na lalagyan, ihalo naman ang brown sugar sa ating coffee and water mixture. Halo lang po. Pagkatapos ay ilagay ang ating vegetable oil. Haluin lang pong mabuti para po mag-incorporate po ang lahat ng sangkap. So ngayon ay paghahalu-haluin na po natin ang lahat ng sangkap. Dahan-dahan pong ilagay ang ating wet ingredients sa ating dry ingredients. Halo lang po ng halo hanggang sa maging hanggang po sa maabot natin ang consistency na ating pong gusto. Next is ihalo po ang itlog. Dapat po sa paghalo ay isa-isa lang po para po ay ma-mix po or ma-incorporate po ang itlog ng maigi. Lamang na hindi po pwedeng ma-overmix ang ating cake batter, kaya po wag naman po kayong kuskos ng kuskos or mix ng mix. Ayan. Dahan-dahan lang po sa paghalo. Hanggang halo lang po talaga yung itlog ng mabuti. Tsaka nyo po ilagay yung susunod na itlog. Ayan po, ready na po ang ating chocolate donut butter. So, gagamit po tayo ng silicone molder para po maging perfect po ang shape ng ating donut. Ang silicone molder po ay nabibili lamang po sa mga baking store at sa online po like Shopee and Lazada. Lagyan lang po natin ng oil para po hindi po tayo mahirapan sa pagtanggal. Kung pwede nyo rin po gamitin ay melted butter at melted margarine po. Para po hindi po dumikit ang ating butter sa ating molder. Yan, dahan-dahan na po natin ilagay ang ating butter. Make sure lang po na hindi po siya aapaw. 3/4 lang po talaga ng molder kasi po pag umapaw siya ay
pangit po yung resulta ng ating donut. So, sa mga nagtatanong kung ilan po bang donuts ang ating magagawa sa mixture na ito, 24 po. Depende po yun kung gaano kakapal ang inyong gusto. But 24 and more po yung nagagawa ng ating mixture. Kung gusto nyo naman ng mas marami, pang negosyo, pwede nyo pong i-double yung ating ingredients po. At po, nakapag-preheat na kayo ng oven ng 160 degrees Celsius. Lutuin po ang ating donut sa loob ng 15 to 20 minutes. Depende po sa gusto nyong consistency. Ayan, ito na po ang ating finished product. Ang gaganda po, diba? Pwede po itong pang negosyo, lalo na kayong malapit na po ang Valentine's Day. Pwede rin itong pang gift sa mga may birthday. Kaya, simulan niyo na po ang paggawa. Sana po ay may natutunan po kayo sa ating video ngayon. Huwag po sanang kalimutan na mag-like at mag-subscribe para po maging updated kayo sa aking mga susunod na videos. Thank you!